Good morning! For our first video, magluluto ako ngayon ng SpagCurry. This is one of my wife's favorites. So, samahan niyo ka. At ito ang mga sangkap. Ito yung kalahating kilo ng pasta, 1/4 ng manok, isang pirasong patatas na hiniwa sa cubes, 3 piraso ng garlic na hiniwa sa cubes, at isang piraso ng sibuyas na hiniwa sa cubes, asin, curry powder, at ang mantika. At ngayon, magpapakulo tayo ng tubig. Pakulo na, ilagay na natin ang manok. Siguraduhin nakababad para lumambot ang manok. Balikan na lang natin siya kapag malambot na. Yan. Binaliktad ko siya kanina para maging even ang pagluto at pagkalambot ng karne ng manok. Yan, luto na ang ating manok. Ngayon, idilipat na natin siya sa plato para himayan. Take note, wag na wag nyo itatapon ang pinagkuluan ng manok dahil ito ang gagamitin natin para sa sauce ng SpagCurry. Ngayon, magpapakulo tayo ng tubig para sa pasta. Ngayon, maglagay ng konting mantika, pwede ring butter for alternative. Konting asin para magkalasa ang ating pasta. At hintayin kumulo. Yan guys, kumukulo na. Lagyan na natin ang pasta. Hinaan muna natin ang apoy. Ngayon, takpan at pakuluan ng 5 minuto para hindi malamog ang pasta. Ngayon, from time to time, haluin natin ang pasta para hindi magdikit-dikit. Nilagyan din natin siya ng mantika kanina para sa ganun na hindi magdikit-dikit ang pasta. Pagluto na, i-drain ang pasta. Ngayon, lulutuin naman natin ang curry sauce. Buksan ang kalan sa pinakamahinang apoy. Lagyan natin mantika. Hayaan uminit ang ating mantika. Pag mainit na, isunod natin ang bawang. Ngayon, haluin natin ang bawang para hindi masunog. Isunod natin ang sibuyas. Isunod natin ang patatas. Hintayin natin mag golden brown ang patatas. Ngayong luto na ang ating patatas, isunod naman natin ang chicken. Ito yung hinimayan na chicken natin kanina. Haluin silang lahat kasama ang patatas at ang manok. Sunod nating ilagay ang curry powder para manuot ang lasa sa manok. Haluin. Mabango. Yan mga guys, may pere na siya. Pag nahalo na natin mabuti, ilagay na natin ang pinagkuluan ng manok.
At haluin. Haluin ulit at hintayin natin kumulo. Ngayon, takpan muna natin habang hinihintay natin kumulo. Yan, kumukulo na siya. Haluin natin. At lagyan natin siya ng konting asin para sa panlasa at tamang timpla. Nasa sa inyo naman yun kung anong gusto nyong alat. Tikman nyo, lagyan ng curry powder kung kulang pa. Yan, timplado na guys. Pwede nyo rin lagyan ng gatas para sa pampadagdag ng lasa, para mas malinang na malapot yung curry. Si wife ko, ayaw niya ng gatas, so hindi na namin nalagyan. Pwesto, ngayon, ilalagay na natin ang pasta. Sa curry. At hinaan ng apoy, o patayin ng apoy. Ngayon, ipapatikim na natin yung deer, yung ginawa nating SpagCurry. Tama na deer. Tignan natin. Okay. Ang sarap. Oh, Sir Deer, ano masasabi mo? No. Wala mo sabi. Pero sige, ikaw muna. Ang sarap niya. Sakto lang yung alat, yung anghang, saka yung tamis. Tapos nagtatalo yung alat, saka yung anghang. Yung anghang. Hindi ako maintindihan. Mahilig talaga kami sa maanghang, kaya paborito namin yung curry. Ang sarap. Thank you, dear. Welcome. Oh dear, tapusin mo na yung video. Sana may natutunan kayo sa video na to. If you like this video, please don't forget to hit like, share, subscribe, and hit the bell button sa baba for more updates.